Magandang gabi po sa inyong lahat. Ang video nito ay para po sa mga nagbabalak at merong plano magpatayo ng rice mill business. Kung kayo ho ay nagbabalak magpatayo at meron kayong plano, kailangan nyo itong panoorin hanggang matapos. Pagpatuloy natin ito pagkatapos ng intro. Welcome to my YouTube channel. First time mo ba na bumisita dito sa ating channel? At kung hindi pa po nakapag-subscribe, please click like, share, and comment this video. And don't forget to subscribe this channel. Panoorin nyo po ang video nito hanggang matapos. Magandang gabi po sa inyong lahat. Again, ako po si Ian Canillas. Nag-upload po tayo ng mga tutorial videos at nag-share sa inyo ng mga business opportunities at nagbibigay ng mga tips and ideas tungkol po sa rice mill business, agri-technology, and also agriculture. Sa ngayon po, sa video nito, sa mga OFW, sa mga kaibigan natin, mga kababayan natin na andito lang rin sa Pilipinas, sa mga kaibigan nating business-minded. Kayo ho ba ay business-minded? Pero hindi nyo pa alam kung paano kayo magsimula. At para naman po sa mga meron ng existing na rice mill business na kailangan improve ang rice mill business at dagdag idea na lang rin po. Okay, so maraming salamat nga pala sa mga nanonood ng previous videos natin. Kung meron po kayong mga katanungan tungkol po sa mga rice mill business, sa mga products, machineries, and any kind of rice mill machine, panoorin niyo po ang mga video natin. Marami po dyan. Oo nga pala, kaninang umaga merong tumawag sa akin. Isang OFW from Taiwan, pero taga Sultan Kudarat po siya. He is very interested to start a rice mill business. But alam niya na malaki ang opportunity at malaki ang makukuha niya na market. Ang ibig sabihin ng market is yung makukuha nating mga customer. Ayan. And sa probinsya kasi maraming opportunities, any kind of business na pwede mong simulan. Pero sa ngayon po, sa nakikita ko na pang lifetime at saka pang long term na negosyo, ito ay rice milling business. Kaya nga, ginawa ko ang video nito dahil alam ko na marami kayong katanungan. Instead na tatawag kayo sa akin, dito na mismo malalaman ninyo ang mga sagot sa mga tanungan o sa mga, mga tanungan, mga katanungan ninyo. Ayan o, nabubulol na ako. Ayan. So, sa video na ito, sana ho ma-appreciate nyo at kung meron kayong mga hindi naintindihan sa mga dinidiscuss ko dito, pwede po kayong mag-message dito. Comment lang po kayo. Anyway, bago dyan, meron akong introduce sa inyo na product. Ito, ang sponsor natin. Pasok! This video is brought to you by Shinong Rice Mill Machine. Ito ay 350 kilograms output capacity. At meron din tayong VSEE Combined Rice Mill Machine na meron itong 1,000 kilograms output capacity. Kaya, tawag na sa 0908-392-1831. Mag-message na sa aking Facebook page. Ayan ho. So, ayan na nga guys. Yun, simpleng ano lang ha, ads. Ayan, pangkabuhayan ho yan. Sa ngayon po, sa rice mill business, ito ay patok. Lalo na sa panahon ngayon,
at sa bagong administrasyon ngayon sa ating gobyerno ay ang agrikultura ang pangunahin na parang first priority dahil alam naman natin na actually ang pinaka ko sana sa Senado, ang pinaka ini-introduce ko at yung binuto ko talaga na nakikita ko na merong magandang plano ay si Sir Manny Piñol. Kaya lang hindi siya nakapasok sa Senado nitong nakaraang eleksyon, kaya maganda ang kanyang mga plano sa agrikultura, pero ako ho ay naniniwala naman po meron talagang purpose kung bakit. Pero sa bagong administration natin ngayon, ni BBM or ni Bongbong Marcos Jr., ako ho ay naniniwala na, at sa kanya na mismo sinabi niya nito, na bigyan ng halaga ang agrikultura dahil ito naman po talaga ang legacy ng kanyang ama na si dating President Ferdinand Marcos Sr. Ngayon, paano nga ba natin ito simulan, ang rice milling business? So ayan, binigay ko muna sa inyo yung scope para maliwanagan kayo at ma-open yung kaisipan ninyo. Marami po kayong dapat malaman sa rice milling business. Kaya nga dinidiscuss ko po ito. So, sa pagpapatayo ng rice mill business, alam nyo mga kaibigan, ay dapat meron kayong tamang plano. Okay? Planuhin nyo muna. Huwag kayong basta-basta na papasok agad na hindi kayo handa. Tulad ng pagpapakasal, di ba? Pag-aasawa, kailangan meron itong plano at pag-isipan mabuti at dapat paghandaan. Dahil hindi ito basta-basta. Ganito rin sa pagpapatayo ng negosyo ng rice mill business. Dapat meron kayong enough na idea at source ng paano o source of ano ba itong sinasabi natin, itong pagkukuhunan ng puhunan. Okay? Ito ay pinaka-importante o mahalaga. Ito yung puhunan. Hindi kailangan ng 1 milyon para magkaroon ng rice mill business. Hindi rin kailangan na magkaroon ng 500,000 para magpatayo ng rice mill business. Ito naman ho, kung gusto nyo talagang magsimula sa maliit, hindi siya aabot ng 400,000. Hindi nga aabot ng 300,000. Kaya nga ito, binibigay ko lang sa inyo ang idea. So, hindi ko pa masasabi kung anong klaseng rice mill machine, pero panoorin nyo na lang po ang mga videos natin. So, pagpaplano ay napakahalaga po. You need to have a perfect plan. And also, dapat pag-isipan nyo yung location. Location kung saan nyo ipapatayo ang rice mill machine ninyo or business. Ang location din po ay mahalaga. Dahil dyan nakasalalay ang standing ng inyong negosyo. Kung ito ay makikita sa public at mabilis siyang puntahan, madali siyang lapitan, di ba? Especially kung along the way, highway, or kung kailangan nating pumasok sa eskinita or basta mabilis at madali siyang puntahan ng mga customer. Dahil kung malayo, kailangan pang papasok kung saan yun. Okay lang yun sa mga maraming miller. Sa probinsya, meron talaga na doon kailangan pasukin pa. Pero, I told you na kailangan talaga na yung prospective location natin ay mahalaga sa pagpili ng location. So, next is how to manage. How to manage. Kailangan bang ibang tao ang mag-manage ng rice mill business mo? Kapag magsisimula ka pala,
you need to manage. Ikaw mismo. Ikaw mismo yung mag-handle. Kung meron kang mga kapatid at kapamilya, for example, OFW ka, at meron kang mga kapatid na gusto mong tulungan, alam nyo guys, na-appreciate ko ang isang kaibigan natin, kababayan natin na si Sir Chris. Shout out po sa inyo, Sir Chris, from Nueva Ecija. Yung pinamanage niya sa kanyang rice mill is pinsan niya. At instead na tutulong siya, magpapadala ng pera sa kanyang mga kapamilya, so binigyan na ng negosyo para kumita. Magandang ano ho yun, magandang influensya. Ayan. Magandang sample po yan, example, para ho matuto din tayo. Tulungan natin ang mga kapamilya natin na magkaroon ng negosyo at kung paano magsimula ng negosyo. Ganun ho ba? Ngayon, nung meron ka ng idea sa location, how to manage, sa pagmamanage kasi, dapat alam mo paano mag-handle ng pera. Paano mo ito i-rolling yung income, how to spend wisely. Kasi kung nagsispend tayo ng income natin, hindi naman bumabalik sa negosyo natin, dyan nagsisimula ang pagkalugi ng negosyo. Dapat, mas malaki ang pumapasok kaysa lumalabas. Ito ho yung tandaan nyo. Dahil galing po ako dyan. Sa negosyo, dapat hindi lang palabas ka ng pera. Kahit sabihin natin malaki ang puhunan mo, pero kung mas malaki yung lumalabas, and then yung pumapasok maliit, talagang malulugi ka. Ganun rin sa negosyo. Pero ako ho ay naniniwala, basta sa rice mill business, kung meron kang mga soke, meron kang mga customer na pabalik-balik, lalo na itong bigas, ito ay pinaka-necessary sa atin, sa bawat pamilya. Ang bigas ay napakahalaga po. Bawat tahanan ng pamilya ay merong bigas sa kanilang bahay. So, kung walang bigas, 'di ba? Gutom. Magugutom tayo. Ngayon, ito ay dapat tandaan ng mga nagpaplano pa lang po. Meron kayong magandang plano, magandang location, how to manage. Next is how to choose the right rice mill machine. Ito ho ay napakahalaga. Kung kayo ho ay pumili ng mga rice mill machine, dapat hindi masayang yung investment nyo. Ganun din sa pagbili ng mga appliances, di ba? So dapat yun ho ay, minsan kasi kapag bumibili tayo ng appliances, alam nyo, ang mga appliances kasi hindi yan asset, liabilities po yan. At saka lumuluma. Hindi yan nag-generate ng income. Pero itong rice mill machine, nag-generate ng income. Ito ay tinatawag nating money making machine, ang rice mill business. Pira pumapasok, of course. So ngayon, sa pagpili ng rice mill machine, napakahalaga po. Dapat tingnan niyo ang quality. Huwag kayong tumingin sa napakamura. Lalo na sa ating mga Pinoy. Gusto natin cheap yung presyo. Saan tayo makapamura? Hindi mamumura ha. Saan tayo makasave? 'Di ba minsan? Pero guys, tingnan nyo muna ang quality ng machine bago nyo ito bilhin. Kahit sabihin natin, ay napakamura, tsamba ko to. Hindi nyo ba alam? Minsan, tsamba doon sa seller. Sa mga dealer. Tsamba nila yun, hindi sa'yo. Kasi, alam nyo, marami na akong nakasalamuhan ng mga customer ko mismo. Dahil namamahalan sila sa machine na ino-offer namin, doon sila, may nakita silang mura. Almost 50% yung less. Talagang napakamura. Pero alam niyo ba kung bakit? Bumalik sila sa akin. Sabi nila, nagsisisi talaga ako. Sana sa inyo na lang ako bumili. Bakit sir? Sayang. Sobrang mura. Pero napamura ako. Alam niyo ba kung bakit? Isang linggo lang, sira na agad.
Hindi ko na maayos yung mga spare parts niya. Talagang, nako, napaka-cheap. Napaka-cheap po yung machine. At yung quality ng bigas, nako. Yun, napakahalaga po yun. So, dyan ho nakasalalay sa pagpili nyo ng machine, dapat wise and practical. Hindi naman masyadong practical. Minsan kasi dahil sa pagka-practical natin, doon tayo sa pinakamura. Akala natin, practical na yun, pero hindi pala. Tayo pala yung nalulugi. Sa machine pa lang, lugi na tayo. Marami na. Hindi ko pwedeng sabihin kung sino. Marami na. Ako mismo yung makapag-testify sa inyo. Yes. Maraming mura dyan. Makabili sa kung saan-saan. Pero dapat, tingnan nyo muna ang quality. Kaya nga sinasabi ko dito sa inyo, hindi lang naman na sa akin lang kayo bibili. Kung kayo ho ay bibili doon sa iba na mga dealers at mga authorized distributor, dapat nasa inyo ang susi. Nasa inyo ang susi. Tingnan nyo muna ang quality. Kung ito ba ay tatagal. Baka hindi ito pang long term. Baka short term lang ito. 1 buwan, 2 buwan, sira na agad. Kaya nga, sa amin dito, hindi ako nahiya sa mga produkto, sa mga rice mill machine na ino-offer ko sa inyo. Dahil ito ho ay tested and proven na po. Alam nyo mga kaibigan, sa panahon ngayon, iba kasi ang mga rice mill machine noon kaysa ngayon. Alam nyo, believe ako sa mga old model na mga machine like Satake, Kaneko, Pix. Ayan, napakagandang quality yun. Alam ito ng mga kababayan natin na meron na talagang mga rice mill machine. Kaya lang ngayon, wala ka na makikita eh. Kahit sa mga supplier namin, kunti na lang. Meron pa siguro, pero kunti na lang. Hindi na gaano ka rami, especially sa mga spare parts. Minsan, kung lalo na sa mga bagong technology ngayon, kailangang i-adapt natin ang bagong technology. Dahil yung bagong technology ngayon, level up na eh. Nagli-level up na tayo. Hindi tulad noon na kahit ganito mahal, sobrang mahal, bibilhin natin dahil ito ay tibay, di ba? Pero ito ngayon, kung saan tayo, yung smart talaga. Tulad ng electric, di ba? Meron na tayong compact and combined rice mill machine. Di kuryente po yun, pero mabilis. Makatipid ka sa space, makatipid ka rin sa manpower. Ayan, yun ho ang mahalaga. Ganun rin sa Shin-Nong rice mill machine. Ayan, mention ko na sa inyo. Shin-Nong rice mill machine. Kahit 1 tao lang, 2 tao, okay na. Pwede na. Pwede na. Hindi tulad sa iba na kailangan marami kang tauhan. Yun ho sa baguhan na meron pang or nagpaplano pa lang magpatayo ng rice mill business. So, sana ho, meron kayong natutunan na sa dinidiscuss ko ngayon. Yun ho, sa pagpili ng rice mill machine. So, ang last is, dapat meron kayong tiwala sa sarili at pagmamahal sa kapwa. I-general ko na ha. General to. Attitude is very important. Dahil kung masama ang ugali mo, mawawala yung pinaghihirapan mo. Totoo po yun. Kahit ilang taon na pinag-iipunan mo yon, yung pera para mag-invest ka sa negosyo, mawawala yon. Dapat maganda ang attitude mo. Especially sa mga tauhan mo, sa mga customers, sa sarili mo, at sa ibang tao, mga kapitbahay, at kung sino man. Alam mo, balik-balikan ka ng mga mailer, ng mga farmer, ng mga customer mo kapag maganda ang ugali mo. You need to train your employees, like your operator, kung sino mo yung cashier, at saka helper. Dapat ito-train mo. Dapat maganda ang attitude. Minsan kasi, merong mga customer na hindi na babalik kahit sino man, kahit ako. Kung pagpunta ko sa isang rice mill, hindi maganda yung pakikitungo niya sa akin, hindi na ako babalik dyan.
Kung maganda yung pakikitungo niya sa akin, balik-balikan ko ito kahit malayo. Di ba? Number 2 is dapat quality. Good quality ang service natin. Meron dapat tayong after sales service. Ganun rin sa amin sa kumpanya namin. Meron kaming tinatawag na after sales service. In our marketing strategy, to sabihin ko na sa inyo karamihan kasi sa mga marketing sealer, basta makabinta lang, ayos na. Congratulations! Pero after that, wala nang pakialam. Dito sa amin, meron tayong tinatawag na after sales. Yung pinaka-goal namin, hindi lang magbinta ng mga rice mill machine, kundi kami mismo ang magsusupply sa inyo ng mga spare parts at mga consumable spare parts for long term at lifetime. Merong warranty ang mga rice mill machine, pero dapat meron ding mga after sales service. Anytime, anywhere, andyan kami, handang tumulong sa inyo. Ayan lang ho mga kaibigan, maraming salamat po. Kaya congratulations dahil tinapos mo ito, ang video na ito. Kung natapos nyo napanood ang video na ito, magbibigay ako ng reward. Ano nga ba? Basta mag-comment lang kayo ng hashtag natapos ko. Ayan. Kung sino man yung nag-comment dito ng hashtag natapos ko or natapos ko panood. Hashtag natapos ko panood. Ayan. Kung sino man ang naka-comment nito ng natapos ko ng panood, meron akong reward sa inyo. Hindi ko pwede sabihin. Susunod ko na i-reveal. Okay? So, maraming salamat po sa inyong tiwala at sa pagsubaybay sa mga sumusuporta sa atin. Dito, maraming salamat po. Utang na loob ko po ito sa inyo, lalo na sa Panginoon. And God bless everyone at kita-kits tayo sa susunod nating mga video. God bless po. Bye! This video is brought to you by Shinong Rice Mill Machine. Ito ay 350 kilograms output capacity. At meron din tayong BSEE Combined Rice Mill Machine na meron itong 1,000 kilograms output capacity. Kaya, tawag na, mag-message na sa aking Facebook page. Ayan ho. Hello everyone, thank you for watching this video. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa channel na ito, please subscribe and please click the notification bell. At panoorin nyo pa po ang iba nating mga video. Maraming salamat po.